Kamusta kakaaro? Pupunta po tayo sa school dahil sasamahan ko po ang aking anak na may honor. At syempre kakaaro kasama natin si Vince, ang kanyang best friend at pinsan. Lalapitan ko muna sila. Ayan si Vince. Maiyain kakaaro pero gagwapo si Vince. At saka yung anak ko si Raymar. Kakaaro, nandito na po tayo sa school. Ayan kakaaro, mag-umpisa na ang programa. Kaya samahan niyo po ako kakaaro. Kasama po natin si Ate Magic. Graduation ng kanyang anak. Kaya congratulations. Ayan kakaaro, tinatawag na ang mga may honors. Grade 7 muna ang mauna. Kaya lahat ng mga grade 7 ay congratulations to all the with honor. At nakita ko din na umakyat ang aming kagawad. Si Kagawad Munida. Congratulations sa inyong anak. Dahil with honors din. Agi kakaaro, wala anang nang kun artista. Ay, si Kagawad siya ng manaya kakaaro. Kita kakaaro ng apiran kanina. Graduation na anak damat kakaaro. Kakaaro at grade 8 na ang sumunod. Kaya andito na kami ang nakakyat na sa states at kunin ang medal at certificate. Ayan kakaaro, nung pagbaba ko ay nakita ko si Ate Maji. Nasa likod ko na. Dahil naghihintay para sa kanyang anak. Dahil malapit na rin siyang sumunod. Naaakyat sa stage. At syempre kakaaro katabi natin si Vince. Hi Vince. Mabaing si Vince kakaaro. At syempre may nakita din tayong sexy. Si Ate Lini, ang ating kagawad. Kagawad Sini Kabuang. Congratulations anak yo ate kagawad. Ta with high honors. Agi. Congratulations. Sexy so kagawad tayo anto kakaaro. Ayan kakaaro pababa na din sila dahil may susunod din. Lahat ng may honors, with high honors and with honors ay congratulations to all dahil nag-aral po kayo ng mabuti. Patapos na po ang ating programa kaya susunod na ang mga mag-graduate dahil po hindi pinagsabay para maganda din ang programa nila para masolo din nila. Habang patapos na ang aming programa ay hinihintay ko yung anak ko. Ayun pala ay busy sa pagpipicture taking sa mga classmate niya. Ayun sila kakaaro. Ay congrats mo hindi Mark Noel ay santak siya like ng teacher po ang di Maraya. Magpapicture mo Maraya kakaaro. Katon 1, 2, 3 is smile! Sila po ay mga grade 8, classmate ng aking anak. Ayan kakaaro, nagpapapicture po sila. Para sa ganon, mayroon silang remembrance sa isa't isa. Ang ganda naman nilang tignan. Lahat po sila ay may honor. Kaya binabati ko po kayo ng congratulations! Ipagpatuloy lang po ang inyong nasimula. At salamat din po sa kanilang guro. Ayan kakaaro, hindi pa sila tapos magpapicture. Siyempre sinusulit nila kakaaro. Tabakasyon la kakaaro. Ayan kakaaro, kanya-kanya silang picture. Selfie dyan, titima. Nitan itatagi dala kami cellphone ta agaron di ka. Ay agi, nitan kakaaro. Ay salama asumpal la. At syempre tinawag ko yung inaanak ko. Dahil babatiin din natin. Congratulations sa aking inaanak na si Clyde. Dahil may awards at honor. Kaya ang galing ng aking inaanak. Kaya congratulations sa aking inaanak. Alam mo na yung utang muna. Kaya sexy may inaanak ko. Ayun ang aking anak. Tatawagan ko na para makaalis na din kami. Taman luto ni kakaaro, katon babay la kakaaro.